What's up mga ka-Esterira? So for today's vlog, I'm going to teach you how I edit my videos. Hindi naman ako ganun ka-professional, di ba? It's just based on my knowledge. Yes! Hindi. Yes! Ano lang, bale, in-explore ko lang yung ginagamit kong app for editing my video. So ano nga ba yung ginagamit kong editing app? Syempre, sikat na sikat to. My God, alam niyo ba kung ano yon? It's the KineMaster. Napakadali niyang gamitin, mga guys. Halos lahat ng kailangan mo nandun. So, let's go, guys! Ano ituturo ko sa inyo is yung paggalaw ng pangalan or any objects na gusto nyo paggalawin through KineMaster. Tuturuan ko kayo paano paggalawin yung pangalan nyo na ganyan. Sundan mo yung kamay na yan, di ba? So, or kahit anong object na gusto mong pagalawin. So, sa akin, gusto ko yung pangalan ko. So, pwesto na natin kung nasan yung kamay niya. Punta ka dun sa layer. Punta ka sa text and type mo yung name. Ayan, Esterirai. Tapos, yung font na gusto mo. Ayan, marami akong na-download na font. Free lang yan ha, through KineMaster. So, ang gusto kong gamitin is ito. Select. Yan. Ipwesto mo siya doon sa kamay mo. And nasa sa'yo na kung anong gusto mong size, anong font, anong color. Lagyan natin yan para medyo pack. Ganun. Then, para pagalawin yung name na yan, pindutin mo mismo tong text. And may makikita ka sa left side na parang susi na icon. And start mo na. Susundan mo lang siya. Ganito siya. Medyo boring na part to. So, bear with me. Yan. Susundan mo lang yung movement ng kamay mo. Kung saan siya papunta. Isunod mo lang yung name mo. Yan. Medyo malikot yung kamay ko. So, pinahirapan ko yung sarili ko. Kaya, tiyaga-tiyaga lang. Ganyan talaga sa pag-e-edit. Diba? Lamon oras talaga siya. Pero, maganda naman ang kalalabasan ng ating video. Tiyagain mo lang mag-edit talaga. Yan. Malapit na tayo matapos. Hintayin lang natin. Ayan na. Yan. Sunod. Ayan na. Nandun na siya. Ayan. And, ayan. Then, okay, tignan na natin kung ano yung kalalabasan niya. Wow! Diba? Sunod sa galaw mo, pak! So, next na ituturo ko sa inyo is kung paano ba mag-zoom. First step is pindutin mo muna yung video na gusto mong zoom. Then, punta ka sa cropping. May dalawang boxes ka makikita dyan. So, dito ka sa end position. Then, zoom mo lang. Yan, o, diba? Gano'n ka-zoom yung gusto mo. So, let's see. Diba? So, next na tuturo ko sa inyo ay yung paglagay ng green screen. Siyempre, yung unang step is punta ka sa layer, media, tapos, punta ka dun sa green screen na gusto mo. So, ito yung meron ako. Ito yung madalas kong ginagamit. So, ipwesto mo lang siya kung saan mo siya gustong ilagay. So, bali dito siya. Gusto ko siya yung ilagay dyan. Pipindutin mo lang tong chroma key. Tapos, enable mo lang siya para mawala yung green na background niya. Okay? So, i-move lang natin siya ng very light para makita nyo masyado yung pagkakaano niya, effect. Then, play na natin. Oh my God! Wow! Diba? Nakakadali. Guys, ito yung sunod. Madali lang. Turuan ko kayo paano maglagay ng transition sa video. Napakadali lang. Simple lang. Pipindutin mo tong plus. Then, lalabas na yung mga transition mo dyan. Bale, ilang yung mga yan. Free lang yan. Lahat yan dito. Kinuha ko lang sa KineMaster Asset Store. So, ayan. So, ang gagamitin kong transition is favorite ko kasi dito ang
Prism Clinch. So, ayan, may lalabas ng mga option dyan. So, pinutin mo lang yan. Then, let's see. O, dagdagan pa natin dahil hindi tayo mapapakali doon. Pinutin mo ulit yung plus. Then, flash glitch. Pili ka sa mga yan. Mayroong mga ganito. O, diba? Yan, tingnan mo ulit. Oh, di ba? Yung sunod naman is yung paglagay ng sound effects. Sobrang dali lang din. Basta aralin mo lang yung app na yon. So, yung sound effects ko, kinukuha ko siya dun sa app na sasabihin ko dun sa video. So, ito yung app na ginagamit ko. Blurp. Ito. Gusto ko yung sound effects na nagulat. Type mo lang dyan. Tapos, search mo. Ayan na. So, maraming klaseng lalabas dyan. Mamili ka na lang. Kunwari, ito. Ayan, nagustuhan ko na yan. So, pinutin mo yung arrow. And open mo siya sa KineMaster. And, ayun na. Tapos, hanapin mo ngayon yun. So, ayun mo lang. Example na lang. Ito gusto ko. Plus mo lang and play. So, syempre, kung saan mo gusto ipwesto, ikaw mamimili. Yan, play mo ulit. So, yun na nga mga ka-esteriray. Napapansin nyo, ang vlog ko ay nandito lang muna sa loob ng bahay. Kasi, hindi advisable ngayon lumabas dito sa Dubai. Kasi nga, sobrang init. Grabe yung init sa labas kung alam nyo lang. Kahit pagpuntang beach, ayoko din eh. Grabe yung humidity. Tsaka ang lagkit. At yung pawis mo tagaktak. Alay, yun na nga muna for now yung mga ituturo ko. So, kung mapapanood yung videos ko and gusto nyo pang matuto ng iba, just comment down or like this video para gumawa ko ng susunod na tutorial. More on KineMaster tutorial. Napakadali lang talaga niyang gamitin, guys. Tutuusin, napakarami pa talagang pwedeng gawin through KineMaster. Thank you for this app. So, thank you for watching, mga ka-Esteriray! See you on my next vlog! Wag na wag mo kakalimutan mag-subscribe and like sa aking video!